Okay, so hello. Muli sa inyo lahat mga momshies. This is Momshi G once again. And for today's vlog, naatasan nga po ako ng aming mga Spirikitig family na isurprise ang isa rin po naming mga kasamahan na nagsiselebrate ng kanyang birthday today, which is si Ate Joy Madula. So isusurprise natin siya kasi meron sila mga inihandang regalo para sa kanya. Yes? Andiyan na pa sila? Wala pa. Ba't mo naman si Ate Joy Madula? Magsi-birthday siya ngayon. Sino? Ate Joy Madula. Ate Joy Madula, happy Hoy, andito birthday. siya! Saan ba? Andito. Ay, happy birthday kay Joy Madula from Shrek. Ano siya? So, Binag-advance kasi ako ng mga ng mga food? yung Batlik Bayan box. Okay. Happy birthday Yes. Joy Madula. Magdula ba? Madula, yes. Madula. Isa sa mga Spirikitig. Dandahan ka, baka madula ka. Madulas yun. Madulas ka. So isa-surprise natin siya ngayon. Andito na yung aking rider. So pupuntahan ko na siya. Pupunta ka ba ngayon? Yes. Iyahatid May ko. rider kayo? May food po kayo? Tandem. Deliver? So, see ya! Ito na ang inyong momshi na sumagot dun sa hamon sa akin ng iba natin mga Spirikitig. Nako, kinakabahan ako baka mamaya sa mga susunod na birthday na iba natin Spirikitig. Maging delivery girl na lang talaga ako. So, abangan nyo to guys. Kakaibang challenge to. Ito na si Bakang. Uy, pakibati mo naman si Ate Joy Madula na magpa-birthday ngayon. Si Ate Joy? Madula. Sino yan? Spirikitig! Oo. Nagdala ng isda. Yung may-ari ng isang hektaryang halaman. Ay, Ate Joy, happy birthday. At sana, siya ba yung walang ngipin? Happy birthday, salamat sa support. I love you. And ayan, sana magkabandingan tayo soon. Happy birthday! So mga ka-Spirikitig, nandito na ako sa Goldilocks, ang cake ng bayan. So pipili na tayo ng cake para kay Ate Joy. And since she is celebrating her birthday today, gawin natin very special ito. So mamili tayo ng pastel blooms. This one na lang. Yung round na yung mocha. Or marble kaya. Pwede makita to ate, yung design. So titingnan natin, pipilihan natin si ate ng kanyang cake. Mula sa kanya mga ka-Spirikitig sisters na sina Ate Annalina, Jonalie, and Ate Joylyn Kabawatan. So, since ako naman ang sumagot ng challenge, let's see. So, yung mga sample na cake, ang mocha, and yung marble. So, yung marble na lang siguro, ate. This one, yes. So, yun yung ating cake para kay Ate Joy. This is it. Ayan yung cake ni Ate Joy. Happy birthday. Okay, so ngayon naman nandito ako sa labas ng Goldilocks kasi inihintay pa namin yung puto balangoy na gawa ni Jodessa para din kay Ate Joy yun. Mula sa isa rin namin mga Spirikitig girls. So abangan natin yan kasi pandagdag namin surprise yun para kay ate. So abang-abang muna tayo slide. Happy birthday kay Auntie Joy Madula. Sana mag-enjoy kayo sa aking puto balanghoy, may special, original at puto bukayo. Ayan, more birthdays to come. Enjoy your birthday. Nandito na nga tayo ngayon sa Sangandaan Market para i-deliver itong pinabibigay ng mga Spirikitig kay Ate Joy. So, happy birthday sa Ate Joy. Sana ma-surprise ka. Actually, ang problema, hindi ko alam kung nasa yung pwesto niya. Kaya, iikutin natin itong iikutin natin at hahanapin natin siya. Ay, ito na siya. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Huwag ka naman umiyak. Pinagdala ka na ng regalo. Happy birthday.
cute. May resibo pa. Happy birthday to you. Galit, buksan mo muna. Oh, yun na yung music. Baka makapiright ako. Hi. Galing kay Judessa. Thank you. Oh, yung cake, buksan mo kung kanino galit. Ang dami mo na palang hugas. Yun, mukhang na nakakota ka na. Uy, dahan-dahan mo naman. Abala ka pa talaga. Naku, kinasabot ako nila, nila Ate Joylyn. Totoo nga yung sinabi niya. Salamat. Pupunta tayo dito sa malapit sa kanya kasi galing yan kay Ate Joylyn, kay Ate Annalina and Jonalyn. Yan, ito naman galing kay Jodessa yan, doon nila in order. Totoo nga yung sinabi nyo, iiyak talaga siya. So umiyak na nga talaga siya. Happy birthday! Happy birthday! Nabigyan pa tuloy ako ngayon ng tas. Ay, sorry po, mami. Ayan. So kasama niyo yung kanya mga kasama dito sa market at meron na kayo pang merienda. Ang puto balangoy. Hoy. Siyempre ikaw yung may pero muna. Oo, mag-blow ka naman. Oo. I-blow. Hindi yan. Oo. Si Brenda ngayon ay nasa Tanay at pumirma sila ng contract. Okay, asan yung paninde? Palindi. So, eto, asan na ba sila? Dali tatawagan ko sila kasi sabi nila tawagan ka kapag nandito na ako. Naka-video call na sila kanina. Head admin namin kay Brenda. Ay, hello po. Magandang umaga. So, eto na. Nandito na ako. Mga ka-isprikitik. Ba't ayaw nila sumagot ngayon? Ayan, sumagot kayo sa Ate Jonalyn. Bakit naka-off yung camera mo? Ayan na sila. Grabe kayo sa akin, ha? Nandito si Ma'am si G. Grabe kayo, ha? Inutusan nila ako. So, Thank you. Thank you. eto na yung cake. Ate Cham. Okay na. Thank you. Umiiyak siya kasi maaga siya nakaubos. Wala na ubos. Amit Ma'am si G, nag-abala ka pa. Kumanta na kayo. Naku, parang hindi ako mag-aabala. Binayaran nila ako ng 20,000. Happy. Kumanta na rin kayo. Sabay, oo. Ayan po sila. Yung aking mga kasabwat. Kaya alam nyo, kinakabahan ako. Baka sa susunod, halos lahat ng Sprigitek member, papuntahin ako kung nasaan yung mga may birthday. Maging delivery ako delivery ako sa lahat. Happy birthday, ate. O, make a wish muna. Good health. Sana malagpasan lahat ng pagsubok. And para sa Thank you lahat, sa inyo. Thank you sa lahat. yung mga ka-Sprigitek, yung mga kamarites mo. Mga kachismoso. Thank you Ma'am Joylyn, Changmi. Salamat sa Ate surprise Jonalyn. niyo ako. Ate Jonalyn. Ayan. Thank you. Tsaka si Ate Salamat. Annalina. Sorry daw. Ate Annalina. Sorry daw kasi hindi raw talaga siya makakabiyahe. So, kaya ako yung pinakausapan nila maghatid sa'yo niyan. Thank you sa inyong lahat. Thank you. Kay Brenda, kay Inday Katoko, yung Ma'am Bakang. Jean, si Bakang, sila Mia. Aldrin, si Mia, si Kelvin. Thank you sa inyong lahat. Kay Didong, thank you. Kay Ate Danji, salamat sa inyong lahat. Birthday rin ni Gina kahapon. Si Jodessa, sa kanya yung puto Nakaraan balangoy. kaya kasi, umorder kami nito sa kanya. Thank you, Jodessa. Salamat. Thank you. Huwag ka nang umiyak. Mag-enjoy kayo rito ng mga kamarites mo. Surprise mo pa ako. Thank you sa inyong lahat. Salamat. Make a wish na. Okay, salamat. Yay! Happy birthday! Thank you, Ma'am Shi. Nag-abala ka pa. Naku, alam mo ba, diyan ko na yung binili sa sa MCU kasi para malapit. At saka, diba? Sabi ko na nga, Happy na, okay na kayo? Ate Joylyn,
Pupunta pa ako ng Bulacan ngayon. Ate Cham. Ingat. Ano message nyo kay Ate Joy? Mabuhay ka hanggang gusto mo. Message ba? Message. Happy birthday, Ate Joy! Happy birthday! Love you, Rato. Grabe kayo sa akin ha. Sinurprise niyo pa ako ha. Nakakota na si Ate Joy kasi ubos na yung paninda niya. Nagliligpit na siya. So ngayon magme-merienda naman siya. Once again, Ate Joy, in behalf of lahat ng Social Climber Squad with Brain Damage, kung gustuhin man niya, ang dami niya rin ginagawa ngayon. Happy birthday sa iyo. Salamat. And thank you din sa mga suporta ninyo sa aming lahat. Kaya sana huwag kayong magbago. At sana maintindihan niyo kung bakit minsan hindi ako talaga nagre-reply sa ating GC kasi napaka-busy ngayon. Sinasamantala lang din namin. Thank you, Ma'am si G. Ate Joylyn, Ate Chami, Ate Annalina, Ate Jonalyn, thank you. At sa mga nandito, thank you so much guys. Enjoy niyo yung merienda natin. Merienda ninyo guys. Thank you, Brenda. Sa lahat ng social climber, salamat. Thank you. Lalo na kay Ma'am si G. Nag-abala pa. God bless you. Thank you. Maraming salamat. Panoorin nyo ta guys. Pinaiyak natin eh. Video call nyo na siya ha. Bye! Ate Joy, bye! Thank you. Ingat. Ingat. It's DJ.